Oo. Mga Koragong, punta muna tayo sa grocery. Palengke, mamalengke muna. Ang katutok. Tutok muna sana. Hmm? Okay pa naman lagay ng music na hindi yan eh. Daan ka na doon sa bigas. Ano, balik natin. Balik na yung bigas. Malimutan. Hindi? Wait lang. Yung gupit ang aso, mali sige, 500. Di naman dyan doon daw sa Emerald Kumura. Hindi, pwede yung kausapin yung gupit yan. Yung service. Pwede yun. Na, dadalhin mo lang doon. Paliguan mo muna. Hindi pa pero yung gupitan, so nagpapaliwan. Kasi ano eh. Mamayat yung aso. May tinapay ba tayo doon? Wala na. Meron pa. Kunti na lang. May tayo. Mamaya pagbalik. Pali na tayo. Bata-bata stroke. Bata ba yan? Dami na stroke dito mga bata pa. Ito ko dito, mga naglalakad, mga bata. Kinakain yan. Dito may nakuryente. Mamimili muna kami guys.
dire-diretso yung kotse. Tigil na ako eh. Sama tayo, Mercato. Sulat pa kasi dito eh. Mercato muna tayo. Kaya guys, dito Guys. na kami. Maganda, gugustuhin muna kami ha. Mamimili po. Saglit lang, ayusin ko lang ito. Yan guys, tatanggalin ko lang. Labo. Ayos ng facial. Bawal na walang facial dito sa grocery eh. Hindi makakapasok pag walang facial. Baliktad guys. Baliktad.
Sorry guys, baliktad, wait lang. Baliktad yung salamin. Ang hirap. Baliktad. Kaya pala nahirapan ako. Toink. Okay guys. Tara na. Okay, thank you. Bawa muna kami guys. Bawa muna kami. Guys, dito kami sa grocery. Nakapilang tao. Pila. Kailangan pumila. Mga ka-Oragon. Kailangan sumunod tayo sa protocol. May pipila pang pala. Tapos na ito isa. Bakit yan? Ba't dito? Ay, kukuha ko ng ano ha. Nalaglag ang aking fish shield. Ayun o, nalaglag. Beo. Dalawa? Isa pa? Malalaking sa tumataktuhan, tignan pa rin tayo. Ay, sorry. Lalaglag lagi. Beo. Ba't magkaiba? Yan ah. Kalamansi yan. Hindi, yung ano. Anong kulay to? Pareho. Hindi. Anong kulay ba ito? Puti lang kanila. Pwede na yan. Hindi, wala ba iba?
Ito. Ha? Wala yung kinukuha mong pera pinagol. Walang printer. Temperature. Blue. Blue. Wala yata silang ano eh. Ito. Ito. Oh. Oh. Bakit may pula? Oh. Violet. Tapang pink sa UBC. Yeah. Yan, dulo. Mga cut model. Ayun, dulo. Ayun. Oh. Vlogger pala to, sir. Vlogger, sir. Oh, vlogger talaga ito. Anong pangalan vlog, sir? Ano, vlog ni Manoy Uragon. Ang urabong ka man Ayun, pala. ayun, Uragon ni Manoy. Shout out Manoy, shout out. Shout out! Ay! Vlog ni Manoy Uragon. Pasab. Sabihin mo. Mura po dito. Dito po kayo bumili sa merkato. Tama. Oh, barato. Barato Manay? Iyo? Ay, Bicolana si Manay, maurag. Urag mo nun. Puro maurag. Puro maurag ka mo didiha. Sige mo na, salamat namin. Yo tabi, salamat Pangalan man. ng ano mo, YouTube channel mo. Vlog ni Manoy Uragon. Sige. Oh, hanapon mo na ya. Subscribe mo ha. Taga saan ka Manay? Sa Kamsur. Kamsur. Nagbunaga. Albay kami. Maganda naman yung Kamsur ah. Oh, Likaspi. Ikaw sa Kamsur Manay, saan sa Kamsur? Parang bukas Sa Buhi. na rin, ano? Shout out sa mga Iriga. shout out sa mga taga-Buhi. Shout out sa mga taga-Buhi. Hello. Hi.
Ikaw Manoy, saan ka Manoy? Shoutout po, taga Legazpi. Uy, Bye. Ligaspi man kami. Saan ka sa Ligaspi? Santo Domingo. Ay, ano kami, San Shoutout Roque. sa mga kamag-anak ko sa Santo Domingo. So, hi. Okay tayo mga kababayan digyan, no? Dakol, mga taga Iya baga. So, maggabos sa mga taga Bicol, nasa tagig na. Iyo. Ulit yun. Bicolano ka man yun, no? Taga Bicol ka, no? Ay, Mindanao. Ayan. Sambuanga. Mindanao. Eh, Sambuanga, Chabacano. Say hi sa mga taga Sambuanga Manoy. Hi sa mga Chabacano. Wag na. Wow. Nahiya ko. Huwag ka mahiya. Huwag ka mahiya. Sige lang. Sige lang. Sige lang. Ano, thank you po. Sige man, salamat. Wala yung mga big nila. Ayun, no? Ikot ka dyan, ikot ko dyan. Diyan na tayo kumuha, doon sa kinukuha natin. Ha? Register merchandiser to customer service, please. Ay, mili kayo mga kora ko ng aming paninda. Wala nang laman yung aming tindahan. Kaya kailangan magdagdag. Dapat ako tumingin. Ano flavor ito? Ito. Anong flavor yan? Yan. Apple. Itong isa. Apple din. Wala yung pomelo. Pili yung accessory merchandise to customer service. Wala. Pomelo ang hinahanap. Ito. Yung LC3 merchandise to customer service. Tumal kasi ito eh. Baka tumigos na. Ito be. Potato fries. Malalaki. Ilan? Asan yung mga pinang... Ayun o. Hi! Ay manay. Hindi pa mo tapos? Dahil pa dakol pa manay. Ay, yun. Gulpi pa. Wala mo pa doon.
Saan ang tindahan mo, Manay? Diyan sa, Arani dyan sa Western Ah, sa Western. Barangay ng Arani. Siya rin sa C5. Dampot lang ng dampot. Dampot lang ng dampot. Alin? Laglagan naman yung aking pisil. Ang tigil, awalin. Wala yung panungkit. Alam malaki ito? Ito? Saka yung ano, green. Aray ko ba? Kulang yung tangkad ko. Wala, may panungkit. Excuse. Gitaan. Ipil na ako mga kuragon para sakto. Yan. Ilang muna ako mga kuragon na para sa pagbabayad. Pil na tayo mga kuragon. Atin pa yan, ha? Malaki itong grocery na ito. Mercato. Malaki ito guys, yun. Ang Oragon. Dito kami namimili, mura dito. Sa dami ng pinamili namin, siguro mga na, hindi ko alam kung magkano naabutin ito. Ay, si ate, cashier bagger. Halaga. Huh? Shout out ate. Natatawa si ate. Oh. Wawa naman, wala yung bagger niya dito. Iniwanan siya eh. Dahil pa naman kay kakahon niya yun. Oh. Gando, no? Pagkadami, oh. Pila-pila. Kaya mo yan, ate. Kaya mo yan. Kung na doon. Shout out kuya. Shout yan. Para YouTube mo ba? Vlog ni Manoy Uragon. Ha? Vlog ni Manoy Uragon. Kasama mo yung gera. Oh, binidyoan ko na kaya nagkababag si dyan, oh. Dami ako nabigyan ng mga Bicolano. Yung taga-Bicol, mga taga-Bicol dyan, no? Po. Maraming taga-Bicol. Bicol ako, eh. Sa Sabunan, puro Bicolano yun. Kaya nga, nakita ko nga doon. Saan ka, kuya? Bales. Ay, Ilocano. Manong. Ba't mga Uragon? Buti na wala pang tao dito ngayon. Wala pang kaanong tao. Wala pang kaanong tao. Mamaya daming tao dito. Tanghali kasi yun.
Medyo hapon, tsaka umagang-umaga. Nako, daming tao dito. Pinabili na mga kuragon. Ha? Sabit yun. Pagod. Kaya mga kuragon, tapos nga mag-grocery. Bigas naman. Ay, 5. Ano meron mo dito? 5. Naman yung katapat yan sa daanan. Taas mo ng konti. Kaya daw sa binibilan mo ng plastic. Kaya o bukas ka na bibili nun. Makahinga sa sa face mask. Tingnan mo yung tubig. Tabi ka kuya. Clear dala mo na sa gitna. Bababa ako. Bili ng bigas.
Dito kayo mga kurago na bil ng bigas. Ayun, yung bigas namin, kakarga sa likod. Tara. Tulungan naman yan. Which one? Masyado mataas. Eh. Plastic, saan ba yan? No. Ayan mo. Nakabay kayo tumabi. Para mas patas siya. Kasasagiran eh. Doon pa tatawid sa kabila. Hindi tayo bibili sa ano. Yung sa isa, yung malinaw ka mong ano. Plastic ang kunin mo. Jumper. Dito, meron dito. Ano? Parang stabil dito. Ikaw muna, tabi ko muna. Ano pa siguro dito ang tissue na pang pinggan? Meron. Malaki ang lapad. Ito. Plastic naman guys. Kuragon yung mga lalagyan namin ng ano, paninda. Kailangan meron din kaming pambalot. Oh, Takarin mo na lang bukas. Si Joel, pag bumili ka ng ano, hindi kukuha. Yung malabo.
Bata, mga wala pa yata ang lisensya yung mga yan. Motor, bibilis. Sige, guess pa. Makikita nila sa yung vlog natin na yan. Namili kayo sa merkado. Alam naman lang, pag marami doon ko talaga binibili. Pinapanood pa naman nila lagi. Sila. Kung muna Manong, umiyak ka na. Ano to? Subcontract ng Meralco. Baba ka na dito ta. Ano yan?